Ayaw mong kaulang nga ikaw na nagsayaw, sasayaw sa manubo. Gonna have a short break at babalik po kami mamaya sa aming second and final set. And yung request po is non-available sa inyong mga request. At ang mga jammer natin, mamaya babalikan namin po kayo after we take a break. Thank you very much.